So, dito po sa ating mobile phone ay meron tayong browser dito. So, any browser, pwede po. Ayan, browser. Ayan, dito po, ito type yung youtube.com. Ayan, since meron na po ako dito na nakalagay na yung youtube.com, ipipress ko na lang to. Pero pwede nyo parang i-type yung www.youtube.com. And then, sa 3 dots po, i-check lang natin kung naka-desktop site. Ayan, naka-check na po siya. And then, dito po sa ating picture dito, yung profile picture, i-press natin. Tapos, punta tayo dito sa YouTube Studio. Ayan, nilandscape ko lang po yung aking cellphone. And then, dito po, makikita natin yung settings sa bandang left. Yung parang may gulong dito. So, i-press natin tong setting. And then, punta tayo sa channel. Pag nandito na tayo sa channel, punta tayo dito sa advanced setting. And then, scroll down. Ayun. Nandito po yung subscriber count. So, kung ayaw nyo pong i-display ang inyong subscriber count, ito lang yung i-uncheck nyo yan. And then, save dito sa ilalim dito. Yung save, i-press lang itong save. Pero kung dahil ako, hindi ko naman po gustong itago yung subscriber. So, remain check lang yan. And then, save. So, yun na po yun. Yan. Ganun lang po kadali na inyong itago ang inyong mga subscriber count. Ayan. Sa mga cellphone user, meron po tayong mga playlist dito na pwede nyo pong i-check ang ating mga YouTube tutorials na regarding YouTube. At ang ating mga bagong upload ay nandyan lang po. At pwede nyo rin makita sa link dyan sa description. Nandyan din po yung iba-ibang tutorial na pwede nyo pong bisitahin all about YouTube. Ayan. See you on my next video.